Chef Bells? Alito to, tayo ba? Bisa ka pa lang. Hindi bisa muna. Terus yung bills. Ako pa tapos mo. May kepa no chupa. Ako ali kepa ako. Uy. Para ito rin mo mo. Chupa. Gawin mo ito. Okay. Okay. Go Bears, go Bears. Sanaya? Bala ko tuga pa lang muna yung kakakanan. Solid ya? Yeah. Kahit walang sauce? Ang pa. Ay, maglagay ako. Sarap. Wow. Ay, likas na eh. Tama niya. Thank you guys. Thank you, Lance. Thank you, Lance. Ba, malati mo, maragulyo yan. Kasi embrace. Tumulad yung binen. Pare. Pasalamat ka pa, Lance. Pasalamat ka pa. Bakit? Hindi malaki mo. Kapal na. Kaya. Oh. Ipakit mo na mo. Kain na kayo. Ang isa tayo? Lance. Oh, yeah. Kaya bulay. Ako dito. Ano ba? Mainit pa guys. Pati rin lang. Di ako buling itong mama. Kapali na dito. Solid. Lance, lechon. Solid.